How to fight a bully. 7 ways o 7 pamamaraan kung paano nyo tatapatan o haharapin ang isang nambubuli sa inyo. Ang isang bully hindi lamang lalaki, pwede rin itong isang babae, at ang pambubuli na sa napakaraming paraan. Pwedeng psychological, pwedeng physical, at pwedeng emosyonal. Ngayon, ito yung 7 ways kung paano natin haharapin at tatapatan itong mga bullies na to. Pang-7 muna sa listahan natin. Number 7 in our list is gather information. Dapat kumalap ka ng mga iba't ibang impormasyon tungkol sa nambubuli sa iyo. Kilalanin mo siya, alamin mo kung ano yung family background niya, sino yung mga magulang niya, ano yung address niya, sino yung mga kaibigan niya. Napakahalaga nito para na sa ganun magkaroon ka ng tamang impormasyon kung paano mo siya kakausapin o tatapatan. Pang-6 sa listahan natin, define strengths and weaknesses. Alamin mo kung ano yung kanyang mga strength at ano yung kanyang mga kahinaan. Kasi ito yung makakatulong sa iyong pagbalangkas ng isang strategy o isang strategiya kung paano mo siya tatapatan at haharapin. Pang-5 sa ating strategy or pamamaraan is identify victims. Alamin mo kung sino yung mga naging biktima na niya para na sa ganon, pag nakilala mo sila, pwede mo silang gawing isang grupo na makakatulong sa iyo para pag mas marami kayo, mas malakas ang inyong puwersa at mas malakas ang inyong tinig para kayo ay mapakinggan at para na sa ganon maisulong ninyo ang tamang pamamaraan kung paano tatapatan ng isang bully. Pang-4 sa listahan natin is identify allies. Ibig sabihin yan alamin mo kung sino mga pwede pang makatulong sa iyo, mga taong may inis sa kanya o hindi natutuwa sa kanya, o mga taong na kanyang inaasar o inaaway maya-maya o nakaaway. So alamin mo kung sino yung mga yon. May kasabihan nga the enemy of your enemy is your friend. So identify allies. Alamin mo kung sino yung mga pwedeng maging kasama mo at kasabi mo dahil may inis sa kanya o hindi natutuwa sa kanya. Number 3 sa listahan natin ng 7 ways is train for battle. Ibig sabihin, maghanda ka rin. Ano bang strength niya? Kung martial arts ba? Kung ano ba ang kanyang kakatawan ba? Malaki ang kanyang pangangatawan. So, dapat maghanda ka rin sa isang pagsagupa kung kinakailangan. Hanggat may iwasan, syempre wag. Pero kung kinakailangan, dapat tapatan mo. Humanap ka ng mentor, humanap ka ng mga maaring makatulong sa iyo na mas malaki sa iyo o mas magaling sa iyo sa iba't ibang larangan para na sa ganon magkaroon ka ng sapat na kaalaman kung paano mo tatapatan ang isang bully. Pangalawa sa listahan natin, humingi kayo ng tulong sa mga autoridad o sa mga may kinauukulan na maaaring makatulong sa inyo para na sa ganon masugpo ninyo o mapatigil ninyo yung kanyang pambubuli. And of course, number 1 sa listahan natin, divide and conquer. Alamin mo kung sino yung mga kampi niya, sino yung mga sumusuporta sa kanya, sino yung mga nagpapatronize sa kanya o nag-i-sponsor sa kanya. Kinakailangan humanap ka ng mga kakilala rin o mga katapat na pwedeng kausapin yung mga yon para hindi na siya suportahan at kasi kung hindi siya susuportahan, hihina yung kanyang pambubuli sa iyo. So yan po yung 7 ways kung paano natin tatapatan ng isang bully. Kasi kung tayo lagi matatakot, magtatago at tatakbo, tayo ay patuloy niyang hahabulin at patuloy niya tayong pahihirapan. Kaya mayroong mga pagkakataon sa buhay na dapat nating tapatan, harapin at sagupain ang isang bully. Yan lang po mga kaibigan. Ako nga po pala si Michael Sayang, yung dad ng bayan.